Ayan, magandang tanghali mga pa. At ayun, punta kami sa Iriga. Bali, mangunguha. Mamimili kami ng gamit school supply ng anak ko kasi magpapasukan na sa Lunes. Ngayon pa lang kami mamimili. Ngayong araw ng Saturday. Ayan yung asawa ko. Dito kami sa San Roque. May bilhin ka ng memory card sa Iriga. Ayun, iniwan muna nung anak ko yung alaga niya na pato. Kasi baka ano yun nung pusa. Bumaba sila. Ayan sila papa. Yo, are you happy? Why? See? Yan po, parang uulan. Ay, tumutulo na nga pala. Bibili kami ng mga gamit sa pang-school ng anak namin. Yan po, pasok muna kami dito sa Angina. Angina na buwa. Bibili ng school supply. Are you happy? Ano pumili ng kulay mo na gusto? Ikaw nga pumili ng kulay na gusto mo. You're my favorite? Ay, maganda na. May bit-bitan. Kulit talaga ng baka. Kung ano-anong kinukuha. Ngayon po nakalabas kami dito sa
sasakyan. Wala kaming dalang payong. Pero nakapamili na ng gamit ng baby namin na pangit. Ayun. At ayun, diretso na kami doon sa sasakyan. Amo? At ayun, papunta kaming Erica na. Di nakagaray yung sasakyan. Maulan sa Erica. May low pressure na naman kasi. Pasok. Aray! Bakit po kasi yung kanya? Bawal yun si Bibi sa atin. Ayan po. Ayan, papunta na kaming Erica. Grabe yung ulan. Ganyan mo lahat. Ay, ganyan mo. Rolling mo. Yan. Sige, rolling mo. Asawa ko. Nag-i-slime. Ayan po, dito na kami sa sentro ng Erica. LCC Erica. Ayan. Tapos maghahanap ako ng parking. Parang walang maparkingan ha. Ay, grabe. Punong-puno. Nakataano. Ayan po, standby muna kami dito. Kasi wala pong magaray yan. Bali naka-hazards lang tayo. Papa, sabi mo dito. Mag-alis kita. Magbabakal tuloy ko. Mudi aso nagpa-parking. Wala. Ay, hindi. Yan po, nakapark na po kami. May umalis na isang sasakyan. Nakapark na po ako. Tara. Tara na. Ilak mo. Try mo nga, pati doon. Parang kita. Isip mo na. Kayo. Kaon. Kayo, bahala kayo kung saan. Mag-LCC o mag-Jollibee na. Ano na tayo una? Ha? Jollibee. Okay. Iiwanan mo na muna kasi yan. Yung LCC na lang. Mag-LCC. LCC na lang. Mag-LCC na lang. LCC daw muna mama. Anong gagawin na sa LCC? Walang babakalo. Hmm? O standard. Babalitan mo na. Mas parang sa standard. Bahala kayo kung saan nyo gusto. Standard o ano, saan? Yun na. LCC na muna tayo. Tingin muna tayo dito. Bebe. Yan po, palabas na kami dito sa LCC Erica. Kung ko kung saan naiisipan itong baby na to. Parang may nakikita siyang ano. Mukhang may nakikita siyang hindi ko nakikita. Baby. Nak. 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 Para kang ano. May nakikita kang hindi ko nakikita. Kita ko. Ha? Makikita ko ay emergency. Butang mo na sa mama natin. Nandun sila. Pupunta na pala silang Jollibee. Ligay ko muna itong binili doon sa sakyan. Ayan po. Gaan tayo dito sa ayan na, pumasok na so yung mag-ina ko. Para may siya niya, tadi maniising ni Badon kita. Ha? Ano order mo lang? Nag-ano gusto mo? Hindi ko ba yung dati
po, french fries at Tsaka, saan tayo po? Baba sa taas. maliit na chicken kasi hindi mo yan tinuturo. And french fries. Ayan po namin sa taas. Daming tao. Akin mo. Sa akin. Na Jollibee tayo. Ano? Ano? Ano nga? Ano masasabi mo? Bakit? Ba't ka nagpapa-thank you? Ha? Tapos? Tapos? Number, wala na yung basher. Ayan na.
na kami dito sa ano, standard. Yan po, nakapamili kami ng mga gamit ng bata. At ayun, maya maya siguro uwi na rin kami. At ayun, umulan. Umulan pa rin dito sa Eriga. Lakas po ng ulan. Yung sasakyan namin nandun nakaparada sa patang LCC. At yung mag-ina ko nasa loob pa. Ayun, palabas na. Yan. Payong na lang tayo? May? Payong na lang? Payong? Yung papayong na lang ay tawid dun sa ano. Tatambay pa sana kami dun sa sa plaza, kaso yun nga, grabing lakas ng ulan at may low pressure kasi. At di ko alam kung saan yung plano pa nitong dadaan pa kami ng Nabwa siguro. Ayun, tara na na. Ano nakita mo sa taas kung ano? Mahal naman yung binili sa Barbie. Ayan po. Nakita ko ang question ko yun dito ilan tapos lang. Mama, binayaran na niya. Tawid na. Naulog pa. Ayan po, patawid na kami. Hawakan mo. Bubuksan ko yung van. Buksan mo na. Ayan po, diretso na kami. Pauwi na. Bali, ikot kami dyan. Kasi ano naman to. Yung one way kasi. One way ticket. Ganda sanang tumambay pa dito sa sentro. Kasi minsan lang kami gumala nga. Bukas, araw ng linggo. May school na kayo sa Lunes. Matutulog. Sabi mo, alas dito. Depende, pag may pera. Kahon na kita, papay. Sinabi ko yung meron cake. Ayan po, ginabi na kami. May dinaanan pa kasi dun sa Eriga. Yung bagong bukas yung Tuoto. Doon sila bumili. Nagbili rin nyo doon? Ano ko? Dagdag ako ng booklet. Ha? Booklet tapos storage. Eraser ng ballpen. Kompleto na? Okay na? So sila na lang yung bumaba doon. Ako natulog ako dito sa loob ng van. Kasi antok na talaga ako. Yan. Sa memory card. Dagdagan na lang ng husband. LCC. Grabe na kasi yung antok ko kanina. Kasi madaling araw kami pumalaot na naman kanina. Hindi ko na kaya. Yung antok kasi ilang araw na rin. Sabi ko kayo na lang pumunta dun sa
na lang ako. Tagal nila, katatlong gising na ako. Tama, diretso kita. Bilis na lang. Kaya malapit naman siya ng buwan, dahan-dahan lang ako kasi maulan, Saan? madulas yung daanan. Dito lang kami sa Labuan.